Kuha na to. Gabi ra tirada ba? Pait may pait. Pahit ito kayo. Marugong mo ka o na. Budol yapon. Kaya ang katira na ko. Gabi pangiro og hagok. Tao matulog ba? Luya kay punit may no? Luya. Basta kay gabi. Oy, katara. Ang katara na nabid balay. On mine. Dagan pa ning sudan re. Tagtan pa kayo na oy. Nawa gani. Tinunuan nga gabi. Budol. May pakita may post sa kuan. Subok. Yan, luya lagi daw. Nawa yung sundan kay gabi ra. Wala paitan. Wa magkakuwag paitan. Gabi lang sa. May kuwag paitan, mingbit nang ginawa kuha. May kuwang